Dito, wag kang lumayo. Ay, lalayo ka pa eh. Wag kang lumayo. Okay. Oh, sige. Anong 20? 20 pag ano mo, tama yung answer mo. Magtanong ka na. O sige, mga tupay, patalasan ang isip to ha. O, salagang, magkano ba yan? 10? Oh. O, pag tama yung answer mo, bayaran ko yung 10 na yan. Ba't 10 lang 20 sabi mo? Ay, 10 lang yan eh, didalawahin mo. Sige, sige. Dito, wag kang lumayo. Ay, lalayo ka pa eh, wag kang lumayo. Okay. O, sige. Sipod siya, sipod. Sipod na po. Oo, sa sipod siya. Basta kain sipod na, basta sipod. Di ba, iba yung iba yung isda. Pag sinabi kong sipod, sa mga sipod, mga kinhason ba? Putang ina. Kinhason ba? Kinhason. Ay, banana dagat nakatira yung isda. Kantado. Magkaiba yun. Magkaiba yung isda. Hoy, Huwag hoy, magkaiba yung isda, magkaiba yung sipod. nakatira yung isda. Ba't dagat? O sa dagat lagi, pero di man na isda. Sipod mo yung gingon, dire. Sipod. Hoy, bayaran mo yan, Kindi, pag ayaw mo sumagot dito. Ba? Bilisan mo dito. Ay, sus. Hoy. Dito muna. Ay, bayaran mo yung Kindi. Mga kinason. Mga kinason nga. Oh, sige. Mga kinason ha. Oh. Kinason mga tupay. Oh, sa letra. Tisikan na. Oh, tisikan. Sa letrang L. 5 Litob. 4. Oh, sali. Oh, sali lagi. Ano? Lito. Lito. Ano, pinagbigyan lang kita, oy. Lito yung nilagyan ng bigyan. Kaya yan, lito na. Hoy. Lito na. Magkano lang yan? 10 lang yan eh. Hoy. 10 lang yan. Usapan, hoy. Hoy, usapan lalaki. Hoy, usapan lalaki. 10 lang yan. 10 lang. Oh, 10 lang yan oh. Oh, sabi mo, magkano? Ano lang? Hoy. Hoy, 10 lang yan, hoy. Isa na naman. Hoy, isa lang yan. No. Ay, Oh. ano yung iskinday? Oh. Oh. Isa pang hula. Oh, isa pa. Kailangan sakto man, hoy. May isa pa. May isa pa, maho. Oh, may isa pa. May isa pa. Iskinday, may isa pa. Oh, isa pa. Ha? Oh, sa isda naman tayo. Oh, sa isda naman. Hoy, 10 lang babayaran ko. 10 lang yung sabi mo. 10 lang yan eh. Ay, 10 lang, hoy. 10 lang. Oh, pag natama to, 10. Sige, pag natama 10 ha. 20 na mamaya. Pag tama to. Ano na? Isda naman, isda. Oy. Uy, mamuta ka sa natraso mo. Isda naman, sa litrang F 3 2 Wala na, bayaran mo. Ay, wala ka answer talaga, wala talaga. Wala. 10 lang babayaran ko. 10. Dalawa isa lang, oy. 10 lang babayaran ko. Ganun nga, tulala ka nga eh. Yan, nakinig ka lang eh, hindi mo lang maisip. Ayaw ko. Ayaw ko nga. Kung magkasagot ka. Ayaw ko nga kumain ng malamig. Ayaw ko nga kumain ng malamig. Okay, mga tupay, isa lang ha. Lito, isa lang. Isa lang ha. Babayaran ko muna 10. Mad, bayad o. Hoy, daraw. 20, 10 lang. Ate, yung maro-maro. Ayan, bayad. Ha? Isa lang kinain mo eh. Ay, isa lang. Isa lang. Pumayag ka rin na, ikaw isa lang daw. Ayan na. Tapos lito. Tao na po guys, Kindi.
Wow, yung putok eh. Kakaiba yung skin din naman, mainit no? Kaon-kaon ra gidya. Malamig. Oh, kanina nagkaog luto, wa mangagda. Karon kaon na po yung skin di, wa po gyapon mga lukubuang. Palito Gimon. Buang ka man siguro na. Ningon day ko mo palit ko, ningon ra mo pwede pag mangayo. Paghatag po daw gusto mo hatag, di kayo may palit og imo. Lisod biyahe lang. Radyo ko Lisod. pa. Gusto pa ilisod sa biyahe lang ligod-lingkod ra man ka, drive ra. Majon tag, subdipan. Bako. Christopher, sa dito, humapag junior. Ah, kabuangan. Kabuangan. Kabuangan na po ko ni Lito. Waroy po, suday pe. Ah, kaya grabe oh. Oh? Sus ka. Kaon. Nawa oy. Isang niya skin din na man. Nah, kurado na Lito si punon juga na. Tao, kaon-kaon na kadyo gija. Wa jud mangagdaw. Ngagda po doy, pelit ti bedo bisa. Okay, mau na ako na siya skin din ba? Dia pasabay oh. Oh, dia pasabay oh. Tapos na, tapos na. Kakaonon ko dito kayo, diya kay Kiris Lito. Lito ha, yun, manghatag ko. Okay, mau na siya skin din ba? Ah, patatang, tang! Tang! Hindi flavor bagong. Tatang mga tupay. Tindaw si Carlio. Tang, ilang taon ka na, tang? Sinta. Kutsinto? Pero gahi pa tang, gahi pa. Kaya pa, katulo. Tang! Kaitot ka tan? Kaitot ka tan? Kaitot ka? Kung meron. Kung mayroon na. Kailan? Kaysa lang? Ah, grabe tatang. Kutsinta na yung daddy mo, tang? Kutsinta na? Oo. Kaya tatang mo abot pa ng mga 120. Hapunan. Tapos hapunan. Daling araw, isang pagit. Oo, Sa agahan pagit. Wala na, hindi na kaya. Sampule be. Sampule be daw. Sampul gali. Sampul gali. Ah, tinda mo si Carlio tang. Ano tang? Ice cream tinda niya. Yan, si Carlio niya mga tupay oh. Marami na bintatang. Kaso lang tang, di na ako maninigar yung ngayon tang eh. Isa ako sa customer ni tatang dati mga tupay sa si Carlio niya eh. Ngayon, di na ako naninigar yung mga tupay. Ano ngayon si Carlio ko tang? Philip. Ah, Philip yan oh. Alam ni tatang. Yo, tumigil na ako sa si Carlio tang eh. Very good. Very good. Kaon palalat na. Nabawasan ang customer ko, pero very good. Ah, very good. Bawasan na customer na mga tupay. Oh, amping tang, amping. Amping tang, amping. Pero slito gakaon-kaon, nagadjug hapit na gadjug mahurot. Wa gadjug mang. Oh? Pastilan. Ice cream din, flavor bagong. Kaon-kaon na gadjug isa kabuang. Di jud ta amigo lito no. Di ta amigo no. Patsoy siguro yung Di amigo di ka ni ka mong at yung sudan akong kanon, di ka mo sugot. Kapong sudan imong kanon, di ka po ka mo sugot. Napa pa ni may pango. Pango na po. Imong sudan, aw kanon. Nga mo sugot lagi ko gahong sudan imong kanon. Agi imong ka imong kanon na sudan. Oh. Siya mo sugot na. Kasi ito pero Kansi ko eh kabuang mo ito. Ala, ot na naman ito kay sabay ubon ikaw man.